Guys, tingnan natin guys paano ito i-repair. Eurotic. So Eurotic guys 6.5. Ganito pala ang hitsura niya. Ito sinabing sira to guys. Pag i-switch mo to, ang gagawin natin guys, buksan ito. Wag na. Duda ko sa ganito guys. Pag makita ninyo ito, buksan niyo sa likod. Dito sa likod may ano dito guys, may lock ito guys. Tingnan nyo, kunin to. Ano kunin to? Ganito lang. Ito may lock. Yan. Yun ang nasa guys. Ito kung makikita ninyo guys, yun ang tinatawag natin na belt. Yung belt na to posible sira na to guys. Tingnan nyo, simple lang. May bago akong maliit kasi hindi pwede kasi maliit itong isa, hindi magkapareho. May isa dito, hindi naman sila kasya Tingnan natin guys kung pwede ba ito. Kung pwede, gawin natin. Okay. Tingnan natin guys kung kasya ba ito. Ay nako, hindi pwede kasi hindi pwede guys. Bumili na lang tayo ng isa kasi malaki to kumpara malaki. Ito malaki. Hindi pwede.